Sa gitna ng pandemya at pag-aalboruto ng mga bulkan at kahirapan sa ating bansang Pilipinas, patuloy pa rin ng ating mga kababayan ay lumalaban upang maisalba ang buhay ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na sa mga iba't ibang parte ng mga syudad sa bandang Maynila. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Sa hapong ito, pag-uusapan natin ang pagsusumikap, mag-invest at magtipid. Yan ang topic natin sa hapong ito. Kaya't ang vlog na ito ay panuorin mo, kabayan. Huwag kang aalis, panuorin mo ito mula umpisa hanggang wakas. Kabayan, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Sa gitna ng pandemya, alalahanin natin na may Diyos na nagmamalasakit sa atin. Kaya't kabayan, ito na ang ating topic sa hapong ito. Nasabi natin na magsumikap tayo. Tama kabayan, kinakailangan pa rin nating magsumikap dahil alam natin na mayroon tayong pamilya. Pero hindi na lang yan ang kailangan natin. Mga kabayan, saan ka mang panig ng mundo, ang kinakailangan natin na dagdag sa ating pagsusumikap ay idagdag na natin ang ating pagmamalasakitan at pagtutulungan. Lahat sana ng mga kapwa ko Pilipino mula pinakamahirap hanggang pinakamayaman. Naway dumating ang Panginoong Hesus sa ating puso, sa ating isipan at sa ating buhay. Nang sa ganon, may salba natin ang ating buhay lalong-lalo na sa mga kapwa nating Pilipino. Sa ngayon, kinakailangan nating magsumikap dahil ang gobyerno ng Pilipinas ay nagsusumikap din na tulungan ang bawat isa sa ating bansang Pilipinas. Kung nakikita ninyo, may mga ayuda. Kahit alam ng mga nasa gobyerno na hirap tayo kung saan tayo kumuha ng pera, patuloy pa rin ang pagmamalasakit ng gobyerno. At pangalawa kabayan na topic ay kinakailangan nating mag-invest. Totoo yan kabayan. Kaya tayo ay mag-invest sa ating buhay. Napaka-importante yan. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kabayan, kung ikaw man ay pinakamahirap ang buhay diyan sa Pilipinas, ay kinakailangan mong mag-invest sa panong paraan sa abot ng ating makakaya. Kung ikaw man ay nasa syudad o kung ikaw ay nasa probinsya, kinakailangan mo kabayan, suggestion ko, mag-ipon ka ng mga buto, mag-ipon ka ng mga pananim, at mag-reproduce ka ng mga gulay upang meron kang magamit sa iyong buhay. Madali lang kabayan ang magtanim, lalong-lalo na kung magtatanim ka ng pechay, kamote, kangkong at kahit ano pa na pwede mong itanong. Ngayon, hindi natin alam, hindi natin masasabi kung 24 days lang ay tapos na ang pandemya. Kaya't habang maaga pa, kabayan, magsumikap tayo at mag-invest tayo. Ngayon, sa mga mas nakakaangat naman ng buhay, mga kabayan, kinakailangan nating mag-invest kahit na alam natin na mayroong risk ang pag-i-invest. Sa mga small entrepreneur o sa mga maliliit na negosyante, sa ating pag-i-invest ng ating mga negosyo ay nakakatulong tayo sa pangangailangan ng ating lugar. Lalong-lalo na sa mga nagbebenta ng mga pagkain, ng mga bigas, ng mga gulay, ng mga lahat ng ulam. Mga kabayan, nakakatulong po kayo. Kaya't ang masasabi ko, sana ang iyong pagprepresyo ay nasa makatuwiran at tama lang din na pagprepresyo ng mga paninda mo. Kabayan, sa ayaw at sa gusto mo, kapag ikaw ay nagnegosyo, malaking tulong yan sa kapwa mo tao, sa kapwa mo Pilipino. Kaya't mag-invest po tayo mga kabayan, huwag po tayong matakot dahil una sa lahat kung tayo ay nag-invest sa negosyo, una ay iniisip natin kung ano ang ikasasaya ng Diyos para mabigyan natin ng pangangailangan ng ating mga kapwa-tao. At ang pangatlo kabayan ay heto na. At ang pangatlo kabayan ay ating pagtitipid. Ang pagtitipid ay kaakibat ng ating responsibilidad, lalong-lalo na sa ngayon kabayan ay lalong lumalakas ang epekto ng coronavirus. Nag-mutate at
may kanya-kanyang variation na ang coronavirus. Kaya kabayan, tungkulin natin bilang isang tao, bilang isang mamamayan na tayo ay magkontrol sa ayuda, sa pera, sa biyaya na dumarating sa ating buhay. Kontrolin natin upang sa ganon kahit anong mangyari ay hindi tayo lalong mahirapan sa ating sitwasyon, sa ating buhay sa ngayon. Ang pagkokontrol, ang pagtitipid ay hindi po nakasasama sa ating buhay. Bagkus ang pagtitipid, kabayan, ay nagbibigay pag-asa sa atin. Sapagkat alam natin kung paano natin binabudget ang pangangailangan natin sa ating buhay. Naway, ang vlog na ito hanggang dito lamang, short lamang po ang aking vlog. Abot puso hanggang isipan at ang aking wish at panalangin. Naway, matapos na ang pandemyang ito. Sana i-bless tayo ng Lord upang malampasan nating mga Pilipino ang pagsubok na ito sa ating buhay. At pati yung mga kapwa nating tao, sana'y matapos na ang pandemyang ito. Hanggang dito lamang ang aking vlog na ito. At don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po at i-hit mo na rin, kabayan, yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. Kaya hanggang dito na lamang po. See you on my next vlog.